guys, this is Charmcast and welcome to my channel. For today's video, I'm going to have a product review about this Nature Republic Soothing and Moisture Aloe Vera 92% Soothing Gel. So what does soothing means? Soothing. Soothing is an adjective which means having a gentle calming effect or reducing pain or discomfort. So, how do I know if my Nature Republic aloe vera gel is real? First, have you noticed the 3D effect? Try to feel the texture of the aloe vera image. Number 2, it's 92% aloe vera gel. Some fake brand says 98%. And number 3, look at the sides of the cup. The words Nature Republic must be embossed thrice around the lid. So that's it. That is the 3 ways where you can say or you will know if the item or the product that you bought is real or fake. So let's go. Let's apply it now all over the face. Hi guys, this is Charm and welcome to my channel. So for today's video, i-share sa inyo ang isa sa favorite ko skincare routine. Ito yung ginagamit ko before matulog and pagkagising sa umaga kapag medyo hindi ako nagmamadali, pag hindi ako late, naglalagay ako nito. So, ito siya. The Aloe Vera Soothing Gel from Nature Republic. So, ayan guys. So, ipa-flash ko din yung mga benefits nito, yung mga benefits nito sa skin. So ayan guys, ito po yung mga benefits niya. Please watch this. So, ito siya guys. Mabibili nyo siya sa, meron din ito sa Shopee, Lazada, and syempre, ito kasi yung Nature Republic. Meron din ng mga ibang, mga tatak ng soothing gel, pero gusto ko talaga itong Nature Republic kasi, pag, nakikita ko dun sa Macau, ang daming bumibili sa Nature Republic, mga color green, so ito talaga yung gusto ko. Kaya pinabili ko siya sa boyfriend ko. Thanks, babe, for this. Ang masasabi ko lang neto, sa paggamit ko neto, sobrang bango niya. Pag nilagay mo, ang fresh ng amoy niya. Tapos, nilalagay ko to sa ref. Mas maigi na ilagay niyo siya sa ref. Para pag gagamitin niyo siya, maano siya, tawag dyan, may cooling effect siya. Pag ginamit nyo siya, pag nilagay nyo siya, ang sarap sa pakiramdam. Kasi malamig, parang nakaka-relax siya. So, ayan. I-flash ko yung mga benefits niya. It's good for acne. It prevents acne. Ganyan. It moisturizes the skin. Yung dryness niya. Kaya, minsan nga nilalagay ko pa siya sa paa. Sa face, tapos sa paa. So, ayan guys, gagamitin ko na siya. Ay, before pala nyo siyang gamitin, make sure na nakapaghilamos muna kayo. Or narinig nyo. Minsan kasi, pag pagod ako,
Nagka-cleanser lang ako, hindi na ako naghihilamos. Pwede naman. Tapos after mga ilang minutes, saka nyo siya lagay. So, ganito ang laman niya. Ganyan lang siya. Parang gel. Parang gel kasi simpleng gel nga siya. So, yan. Nabangon talaga. Sobra. Pag nilagay nyo to, before kayo matulog, tapos maamoy kayo ng asawa nyo or ng asawa ka syempre. Sabi, ikikis kayo. For sure, ikikis kayo lagi. Isang bang-bang. Ilagay nyo din siya sa neck. Nabis lang. Ang sarap sa pakiramdam kasi malamig siya. Sa may mata. Bilis lang. Tapos after neto, huwag nyo lang siyang banlawan. I mean, huwag nyo siyang punasan. Pagtulog nyo, nakalagay lang siya. Tapos, pag-gising nyo, tsaka nyo na lang siya banlawan. Diba? Ito yung pang ko sa mga pimples pala. It prevents pimples from spreading all over the face. And, yun. Ganda yung itsura niya, guys. So, that's it for my video. Thank you for watching and don't forget to click like and then subscribe for more videos na i-upload ko. See you next time. Bye-bye. And good night.